next box naman natin, motherboard. Okay, so isang importanteng component din to, no? So dito nyo kasi yung motherboard, no? Dito natin kakabit lahat yan. So gaya nga nasabi ko, this is a Mini-itx, no? Tingnan muna natin yung mga features niya bago natin, no? So na natin kagad ganong paligoy dito. Okay, so ito yung board niya mismo, no? Okay, mamaya tignan natin, picture natin. Picture ako naman mamaya para makita natin ang up close. Okay, so meron siyang, at yun nga pala, no, yung sabi ko nga pala sa inyo, yung tip ko sa inyo, no, kung kinakailangan nyo ng wifi, I suggest na ang bilhin yung motherboard yung may built-in wifi na. Kasi yung built-in wifi nitong mga to is di hamak na mas mabilis kumpara dun sa mga USB dongle na nabibili, no? And they are high quality modules also. Actually ito Intel dual band wifi to yung kasama nito, no? Kaya lang yung mga Asus kasi, yung mga mas mahal na brand, yung Asus, usually ang kasama nilang antenna, yung mga shark fin, tsaka mahaba siya, no? Ito rubber ducky lang yung kasama niya, pero okay na to, pwede na rin to. Mas maganda lang talaga yung yung shark fin na antenna, no? Mas maganda kasi reception nun, tsaka nailalayo mo siya, hindi kagaya nito nasa likuran lang siya lagi, no? Attach lang siya lagi sa likuran, mas malinis nga lang siya. So MSI logo, sticker, no? Dikit ko pa ba yan? Okay, ito wala naman nang gumagamit nito actually wala na akong DVD. Ito naman yung user guide. So, importante rin to, lalo na pag magkoconnect kayo, yung mga pin niya, yung mga headers niya, no? So, dito nyo i-refer yung pin niya, no? Lalo na yung notorious na, yung front panel pin. Minsan, nakakapunson yun, Okay. Tapos, meron din siyang M.2 na, yung screw doon sa M.2. Mamaya, ipakita ko sa inyo yung M.2. So, quick installation guide. Okay. Okay, ito maganda. Meron siyang ganito. Okay. Ito naman yung shield niya, sa likod. Backplate. Okay. And then, 2 SATA cables. Yung isa niya straight, and yung isa naman naka-angle, no? So yun ang laman niya. Ating M.2 baka mawala So ano ba kailangan natin? Hindi natin kailangan yung SATA cable kasi wala akong extrang SATA SSD pero ang gagamitin ko yung NVMe, yung M.2. Okay, so check natin yung motherboard. Ito yung motherboard. Magawa ng YouTube. Ayan. Kasi kailangan pakita ko sa inyo ng malinaw para makita nyo. Hindi basta galaw lang ako ng galaw. Okay, yan Ayan, nakita nyo ba? Medyo madilim kasi yung kwarto ko Tsaka pangit yung ilaw ko Ayan So, ayan. Siguro para explain ko na lang rin sa inyo ng konti
So, pasensya na kayo kasi hindi naman ako expert dito, no? Hindi ako super expert. Pero sa akin, based on personal experience ko lang, ano. So, ayan, tingnan muna natin. Ayan, yan ang tsura niya, okay? 6 seconds. Okay, sa likod naman, ayan. Ganyan lang siya. Okay, so may backplate lang siya. Tapos, nandun yung SSD niya. Okay, so sa gilid, ito naman yung outputs niya, no? Input-output niya, I/O. Okay, so very limited lang, ano? Masyadong, simple. Okay, so punta muna tayo dito. Dito tayo sa, sa motherboard mismo. Okay, ayan. So ito na yung socket, ano? Ito yung tinatawag nilang AM4 socket, no? Ang tawag kasi nila dun sa socket nito is AM4. Tama ba? AM4 nga yata. Eh. So ayan yun, no? So dun dyan natin lalagay yung CPU. Tapos meron lang siyang 2 DIMM slots. Okay? Kita nyo, so dalawang RAM lang ang pwedeng ilagay dito. So, yan, medyo careful kayo sa pagbili ng RAM. Okay? Kung ganito yung bibili nyo, make sure na halimbawa, ngayon, ang common na standard na ngayon na nabibili sa market is yung 8GB DDR4 RAM, no? So, 8GB yung isang stick. So, kung dalawa lang, kung yun ang bibili nyo, hanggang 16GB lang kayo, no? Pero itong motherboard na to is rated, ang rated capacity nito is 32GB, no? So, kung gusto nyo i-saturate yung 32GB na yon, ang bilhin yung stick is 16GB, no? Dalawang 16GB. And mas maganda, bumili kayo ng pair. Okay, huwag kayong bibili ng isa-isa. Okay, pag bumili kayo, pair kagad. So, for gaming, actually more than enough na yung 16GB, okay? Yung 8 and 8GB. More than enough na yon. Hindi nyo na kailangan ng 32GB actually. So, sa akin, yun rin ang gagamitin ko, no? 16GB lang. Although actually, meron kasi akong mga apps na talagang matakaw sa memory, no? Pero hindi ko naman na to, siguro, hindi ko na kailangan gamitin to ron. Okay, so yun. So ito, meron lang siyang isang PCIe slot. Okay, itong PCIe slot na to para to sa graphic card. Okay, kasi itong CPU na to guys, no, wala siyang graphic. Okay, wala siyang built-in graphic. So take note of that. So actually hindi nyo magagamit tong output na to. Itong HDMI at saka DisplayPort dyan. Kasi ang kailangan nyo rito, meron kayong graphic card doon, no? So nandun yung video nyo. Okay. So, ito, okay, hindi ko na sa inyo explain yung mga VRMs na yan, ano, masyadong technical na yan. So, ito may heat sink lang siya, no, so, ito, pwede to, actually, kayang-kaya nito yung, yung CPU natin, maski 8 core pa yan. Maganda yung cooling niya. Okay, meron siyang PS2 port, 2 USB, no, for keyboard and mouse. And then yung HDMI tsaka DisplayPort nga, no? Tapos meron siyang 4 USB 3.1 lang to. So dito siya nagkakatalo, no, compared dun sa ibang mga brands, no? Kasi medyo limited yung output ko, no? 3.1 Gen 1 lang to na USB. Yung iba kasi meron silang 3.1 Gen 2. Okay, mas mabilis yun. Anyway, hanggang ngayon naman kasi wala naman akong Type-C na Gen 2, no, na USB. So parang anyway, maganda rin na meron ka, no, kasi kung in the future, no, kung meron ka ng mga external hard disk na ganon, mas maganda, no. Pero okay na ako dito. Tapos, ayan, ito yung wifi niya, dual wifi. Tapos, sa pang medyo hindi impressive sa kanya, no, yung sound niya, no, yung audio niya. Yung ibang competitor niya,
merong mga magagandang built-in na audio. Although ito magandang klase rin to, no? Kaya lang mas lumang generation siya, yung mga kalaban niyang competitor mas bago yung codec nila, no? Yung codec nila. Yun yung sinasabi ko sa inyo, no? Meron ako yung series na sa data sa about digital data, no? Yung audio meron siyang tinatawag na codec, no? So yun yung nag-encode nung audio sound, no, into kung tawagin nila yon, digital to analog, no, or analog to digital. Okay, digital to analog converter, and then analog to digital converter. Okay, yun yung DAC, no? Kung naririnig niyo yung DAC na term na tawag nila DAC, yung mga audiophile, no, yung mahilig sa mga music na hi-fi, sigurado alam niyo yan, ano, yung hi-fi na mga term na yun, ng hi-fi, yung DAC, no? Okay, so sa likod niya, punta tayo sa likod, no? Ito mukhang walang laman, ano, parang PCB lang siya, pero actually nandun yung M.2 niya, yun, no? Yung M.2 socket niya, no? Yun ang gagamitin natin, yung M.2 na yan. Parang isang size lang pala yung M.2 niya, no? So take note kayo guys, kasi baka merong iba-ibang size kasi yung M.2 pero ito kasya naman yata dito yung sa akin. Okay, so that's it. Okay na. So meron lang siyang 4 SATA ports, no? So hanggang 4 hard disk or SSD lang ang pwede nyo ikabit, no? Dito. Very limited kasi maliit lang siya, oh. Kita nyo halos parang palad ko lang siya, no? Ayan, oh. Ayan. Okay. So let's move on.